Nakakapagod naman sa IEA. Nung first sem, magte-technical drafting. Tapos second sem, magko-coding kami. Ang hirap pa mo ng test namin nung midterms, 'di ba, Host Riel? Ang sada nakala ko, iba yung cold open sa atin. Pero naglabas ka sa Sorry, Yeah, I think nung midterms, ang hirap. Kasi second sem, prelims, it was parang medyo okay pa naman, di ba? Kasi yung midterms namin, may kokopyahin kaming itsura na website, guys. Mhm. Yung time limit, Oo, pero medyo nagtataka nga ako, 'di ba, yung mga BAC parang ang bilis nila matapos sa exams. Nag-e-exam pa Be, huwag tayo kang tapos ganyan. nag-e-exam pa tayo tapos nagcha-chat na sila, alam mo 'yun? Kasi Ayun. baka sa ibang araw yung mahirap sa kanila. Pero let's start na para kilatisin pa natin itong BAC na to. Ano ba yan? Sige, sige. Serving with integrity. Sing with sincerity. Here in Highcast Exclusive. Presents Kaching! Nakakatakot ba ang accounting? An original high news senior podcast. And also Spotify, powered by Anchor. Miss Harriet, ano ulit yung ating hashtag? Kasi this is a 4-episode series for the AFIS Strands. So, same lang po ang ating hashtag and that is... Hashtag gabay. Ano spelling kasi? GAHBAI. O, diba? Mga strands yan. So, ayun. Part 2 na to ng ating special segment sa ating strands sa AUFIS. And, syempre, dahil may guest tayo ng ating first part, which is the GAC, meron na naman tayong guest for today's episode. Talaga ba? Sure ka dyan, Austriel? Parang nag-aalinlangan ka. Kasi feel ko pag sila nagsalita, lalabas ang baho natin. Tayo? Austriel! Hindi naman we don't really personally know them. Pero parang meron silang tinatago sa atin, oo. So lalabas na lahat yun. Okay. So, introduce ko na lang yung first guest natin. Ayan. So, she is a consistent top student from junior high school to senior high school. And she was also the Supreme Student Government Secretary in her previous school, finished grade 11 with honors, a class officer of grade 12 St. Faber, silver and gold academic achiever ngayong grade 12, and she is none other than Miss Hosanna Eunice G. Dizon of 12 St. Faber. Hello! Hello everyone. I am Hasana Eunice Dizon, a BAC student from AUF. I am pleased to be here today. Thank you po for having me. Hello po. Ayan. Napaka-formal, Miss Susana. Idodog show kita today, so wag kang ganyan. Hindi, joke lang. So, ayun, sige, meron na tayong andyan yung first guest natin. Pero yung second guest natin, feel ko, eto ata yung Mr. AUF. Wow! Mr. ba siya? Okay, sige. I will now introduce him. He is a SC member in his previous school and an officer in various organizations. Finished grade 10 with honors, best in club organization, and best in performing arts. And of course, finished grade 11 with honors. Walang iba, kundi si James Allen P. Marzo. Hello! Hi, kumusta ka? Okay lang. Kinakabahan kasi ngayon pa lang ako nag-podcast, di ba? Okay lang siya. I understand. Pero, other than okay lang, anong nararamdaman mo ngayon? Kinakabahan, sinabi mo na. Ayun, ba't ka kinakabahan? Kasi Susana, ikaw ano na-feel mo? Gusto ko sabihin yung generic na okay ka lang, pero yung kamusta ka na talaga yung $1,000,000 question na sinasabi na tinatanong sa atin, no?
Pero Mm. ayun, okey lang. May mga requirements pero kakayanan naman. Tama, Ayun, Mm, kakayanin. true. Pero one word, how do you feel right now? nagugutom actually pero ayun, medyo dire Answer! Si ano naman, Marzo, in one word, ano nararamdaman mo? Kinakabahan talaga. Kailangan kong magpa-energy talaga ngayon. Kailangan talaga ng Oh, ulit-ulitin para ma-engrave sa atin, ano? Hindi na kasi feeling ko naalis. ang formal natin kahit tayo-tayo lang. Di Oo, kasi kayo Oo. oo. kilala eh. Ay, oo Hindi nga. talaga. Okay, let's be frank with our listeners. Mr. Marza and Miss Susana kasi friends po namin yan ni Miss Harriet. Oo, from Mga grade idodosyo namin 11. sila. Grade 11 Pero pa kami friends, no? Miss Harriet, kasi meron tayong pakulo. Ano yon? Ano nga ba ang pakulo? Since BAC students kayo, BAC ba? Baka Mhm. mali yung napuntahan kong recording. And yun, Tama, BAC tama. students, pretend na entrepreneurs kayo and products nyo ang sarili nyo. How would you introduce yourself? Oh, so interesting. Mm. So, mag-start tayo kay, Miss Pretty Girl Hosanna. Hala, wait lang. Puwede si James muna. Wala akong Sige, Mr. James, ikaw daw muna. Ayan. Hello everyone, I am James Allen P. Marzo. You can call me James. I am 6-footer, I think. Um, I graduated, I finished grade 10 at St. Catherine's Academy. Magaling po akong magkanta, sige, okay lang, pero hindi ako marunong. Magaling din ako mag-drawing. Ayoko yung sayaw, pero yeah, masayahin akong tao, pero hindi lang halata ngayon kasi kinakabahan talaga ako. Who's Yun lang. real? Ang cute-cute niya, no? I think yung product na gustong isell ni Mr. Marzo is yung sarili niya. Pasok ba sa'yo? Mabibili mo ba, host real? Feel ko bibiling ko siya as my bag boy. Ay, Ala! ang sorte! Kasi ba, meron akong talented, gwapo, and matangkad na bag boy. Okay, tara mamaya mag-shopping tayo, okay? Uy, pero wala ako sinabing gwapo kanina. Siyempre, ano Girl, yan? Feel ko kasi like nandun na siya sa requirements. So, sige, I will Medyo lang naman, sabi. Char. Okay, ayan. Si Miss Susana naman. so hello, ako ulit. Sana Eunice Dizon. Hindi ako tangkad ni James, pero cute size naman ako. Feel ko yun naman yung mga uso ngayon, 'di ba? Mm. Puwede mong akbayan, gano'n. Kasya ay sakto sa sa shoulders mo, gano'n. So ayun. sana all sacked the shoulders. Oo nga. Ano ba height mo, Miss Susana? Ako kasi 6'1 ako. Miss Pamumulatad. Harriet? Sure ka, Miss Harriet? 6'1 ka? Sure ka? 6'1 or balik na rin natin 1'6"? Host real, excuse me. Yeah. Ikaw, langgam ka lang sa akin. Sorry po, mahal na Reyna. Pero ayun, nakapagdadala na tayo sa mga guests natin. Wala pa man. We have, of course, our reminders, Miss Harriet. Of course, hindi na mawawala yan. This episode is the second part of our special segment that is focused on each strand of AUFIS. It is for the students who plan to continue their last year of senior high in Angeles University Foundation Integrated School. The opinions and experiences of the hosts and or the guests does not speak for the whole experience of whichever strand is discussed. We are simply here to help fellow students, the Angelinians of course, to decide which strand they will be interested in. Thank you and happy listening! Ayan na. Let's go. Miss Harriet, alam mo ba na ang tagal natin na hindi nag-record? Oo, true. Kaka-birthday ko lang. Tapos ngayon, nagre-record na ako. Happy birthday to you! Pero kamusta ka naman? I am quite hot
Like literal hot because it's so hot in the Philippines right now. Yeah. Feel ko gusto ko na lang mag-Baguio kasi andun yung isang host natin, si Miss Key, andun siya. Oo. Ang lamig-lamig daw sa Baguio. I believe one of our guests, friend niya si Miss K. Right? I believe it's Miss Susana, no? Pero yun, mamaya, tatangin natin siya, sige. Well, agenda kasi ngayon for this episode is kagaya lang nung last episode natin, which is the part 1 of the series natin na to, which is to discuss kung ano nga ba ang BAC or the Business Accounting. Chicken? Ano ba yung C, guys? I think the C is the accounting itself. Tama ba? Hindi, C is course. Ah! Feel ko So fun. nag-loading yung brain ko dun, Miss Oo. Alexi. Actually, Ay, ano sorry. yun, common yun sa mga estudyante like us. Hindi natin alam kung ano yung C's. Diba? Kasi IA tayo, wala tayong C. C. Tama. Ayan. So, ano nga ba ang BAC? Pwede ba natin tanungin yung mismong BAC sa atin? Kasi di tayo BAC. Kaya nga Mr. Marzo, ano nga ba ang BAC? So hello, business and accountancy course, yung mag-help sa'yo para mag-improve ka about accounting or about management. So, ito yung mag-provide sa'yo ng foundation para mas maisi na lang yung gagawin mo para sa college. To add dun sa sinabi ni James, ang BAC is yung how businesses operate and handle their money. Parang magkakaroon ka ng foundation sa behind the scenes of a business. And i-prepare ka niya sa business-related course na gusto mo i-take for college. Ang ganda. Oo nga. So, talagang commendable ang AUF dun, no? Kasi sobrang specialized yung strands nila. Compared sa iba. Yup. Sinabi mo yun sa isang episode. So, sa aming kodigo, Austrian, ano ba ang formal definition naman ng BAC? The Business and Accounting Strand seeks to build and mold industry leaders and professionals by providing them with a well-grounded foundation in business administration. And also, itong strand na to is designed to prepare students who are interested in taking college degrees related to business and management programs. Plus din to kasi itong strand na to, like meron siyang perfect combination of like practical skills and applications na nag-aalaw for sa atin, sa mga BAC students to adapt the right mindset for like crisis management and also problem solving pagdating sa mga business and the like, di ba? Swak na swak pala yung mga definition ng ating guests, 'di ba? Na-reiterate nila yung definition sa kanilang experience. Ayan. Kasi So, ang hirap ng di ba, accounting, gano'n, tas they parang kagaya sa GAC, like they need to like logically think kung paano nila ma-avoid yung crisis na 'to, gano'n kapag sa business. So, what I'm getting from here is so far how the strands, pinapractice talaga nila yung crisis management and problem solving, and that's so cool. So, kayo bang mga guests, Miss Hosanna, meron bang time na parang nagkaroon ka ng problema, tapos, because of the parang training nyo dun sa strand nyo, na solve mo naman? So far, to be honest, wala pa naman since more on business. Pero, yung BAC, binigyan niya ako ng parang appreciation sa mga day-to-day operations ng isang business. Kunyari, pag nakita ko yung Chowking, parang maiisip ko yung mga pinag-aralan ko, ganon. And na-appreciate ko yung buong accounting process dahil doon. Oo, kasi parang ikaw na mismo naranasan mo, 'di ba, kung paano nila kino-compute lahat, mina-manage lahat, yung assets, ganun kailangan isipin. So, parang it teaches you practicality na rin, 'di ba? Ang galing. Okay. So, Host Riel, gusto mo mag-start ng business mo? I think in the future, like, hindi ako mag-start ng business since hindi naman ako gano'n kagaling. Pero I think I would invest in someone. Mm. I want them to prosper while
And me, prospering. And also, of course, money na Ah, ginagawa nila. Pero siya, okay. that's besides the point. Like, I'm trying to say is, gusto ko silang mag-flourish na tinutulungan ko sila. Gets mo? Ah, Hindi, okay. hindi ganun na ano ah. Akala ko ano ka, material girl. Hindi pala. Medyo. Medyo. Tuloy naman natin si Mr. Marzo. Okay ka pa ba? Okay na okay. Ay, Pero kung nagiging okay Malalim, na siya. oo, malalim na okay. okay. Ayan. Gusto kita tanongin, gusto mo ba mag-put up ng business? Of course. Actually, may business na kami, kaya nag-BAC Mm. ako kasi mas makakatulong yan para sa business namin. So, speaking of sa mga katulong, yung mga nakatulong sa inyo is particularly the elective subjects. Yung Yes. yung And una. kahit na ganyan, nakakatulong din ako sa mga pagko-compute ganyan. Ang bilis na yung kamay ko about compute. Oo. Yung elective. Kasi yung electives nila are fundamentals of accounting 1 tsaka 2, di ba? Oo. Yes. Pero ano ba difference ng 1 and 2? Really, hindi ko alam. Hindi ko alam kasi yun. Pero I think may actual difference siya kasi syempre, I think it's per sem, di ba? So, first and second, merong pagkakaiba talaga na tinatakel. Ang alam ko kasi kapag may numbers yung subject, parang prerequisite siya. So, you can't move on to subject number 2 kung hindi mo Number 2, yeah. nakuha yung passing grade sa subject 1. Ganon. Tama ba ako? Tama ako, di ba? Yeah, just like biochem, like there's 1, 2, and 3, di ba? Oo. So, ano nga ba ang fundamentals of accounting 1 or FUNAC 1? Anong difference ito with FUNAC 2? Sinong nakakaalam? Raise your hand, Char. I think si Miss Susana, ano yung ginawa niyo nung nag-FUNAC 1? Actually, yung sa FUNAC 1 namin nun is introduction talaga, more on introduction of terms. Pinag-aralan din namin yung history of accounting nun. So, hindi naman bagsak kagad compute. Binibigyan mo na kayo ng di naman compute kagad. Parang familiarize mo na sa mga terms, ganun, and mga concepts. Yun yung ginawa namin nung prelims. And then, actually, I can say na parang gradual lang yung level. Parang gradual lang humihirap. Hindi naman hindi yung biglaan. biglaan. Oo. So, ayun, yung mga ginawa namin, yung assets, liabilities, yung mga journal entries to column, yun yung ginawa namin nung FUNAC 1. Anong peta niyo? May tanong muna ako, Miss Harriet, sige. bago yung peta. Miss Harriet, sa tingin mo ba na asset mo yung boyfriend mo? So, dali lang sa search ko, ano ang asset? Sa next episode natin, sagutin niyo. Natanong ni Miss Harriet kay Miss Susana, ano yung peta niyo nung FUNAC 1 niyo? Yung sa FUNAC 1 namin, more on kami, authentic assessment. So, handwritten. So, merong 2-column journal, tapos debit and credit. Yun yung ginagawa namin for PETA. So, I think yung masasabi ko for the listeners is that yung mga gusto BAC siguro, mag-ready na kayo ng bilihin nyo kasi bibili kayo ng yung columns ganun for the recording stuff. Pero ayun, Miss Harriet, ano nga ba yung pinaka kodigo term natin sa FUNAC 1? Okay. So, according sa ating, tawag dito? Kodigo. Fundamentals of Accounting 1 is designed to provide a basic understanding of financial accounting and covers various financial accounting topics. More importantly, students will learn how accounting information assists financial statement users in facilitating their decision making. So tama nga, hindi siya agad-agad computing. Solving or computing. Pero ako personally, yung mga sinabi ni Miss Susana kanina, hindi ko talaga na-gets. Hindi ko alam kung ano yung column na yun. But I feel like sa listeners natin na makaka-relate, ayan. Yan yung gagawin nyo sa FUNAC 1.
And I think na tama lang yung ang ganda nga kasi sa first sem is the Funakwan yung makaka-help talaga sa mga students transitioning to the Funak 2 na kailangan na mag-compute gano'n. Kasi kailangan mo munang alamin yung mga terms, 'di ba? Kasi 'pag hindi mo alam yung terms, malilito ka kapag nagko-compute ka na and Mm. base nga dun sa sinabi mo kanina, yung decision making skills nila is nakabase rin sa kaalaman nila dun sa mga terms na and mga terminologies na tinakel nung Funak 1 kasi yun nga, dapat muna alam nila yon bago sila mag-Funak 2 and compute, right? Kayo ba mga ano, guests, do you feel like learning about kunwari the history, ganyan, nakatulong talaga siya sa foundation, about sa inaaral niyo sa FUNAC? Oo, mas makakatulong siya about sa foundation namin. Mas bumubuti yung understanding mo kasi about analyzation talaga, analyze mo per number kaya doon kami nagtatagal. Hmm. Sabagay 'no, kasi usually yung mga nangyayari sa mga estudyante lagi nilang sinasabi, "Eh, bakit kailangan ano, i-learn yung history ng ganyan-ganyan." Pero I feel like sobrang important talaga na matutunan yung history and foundation ng terms, gano'n. Tulad nga Mm. sinabi ni Marzo, ayun. That's why we come to the second na elective nila, which is the Funak 2, which consists of the analytical part and the computing part ng ating BAC. Graduate na tayo. Ay hindi pa, move on muna tayo sa second sem. Yung FUNAC 2 naman parang improvement lang siya ng FUNAC 1. Kasi yung FUNAC 2 may computing din siya pero tinakal na namin nung FUNAC 1 pero mas pinahirap lang. Parang mas mahirap na cash flows, ganyan. Mas mahirap na owner's equity yung mga sinasolve, ganyan. Pero mas okay naman. Mas maiintindihan naman kapag magaling yung teacher. Mm, that's so nice. And speaking of teachers, mga galing talaga ang teachers natin sa each strand and I can say that talaga kasi I myself and Miss Harriet herself experienced din yon sa ating IEA. And I believe every strand naman has each of their own great teachers. That's so true. Sino ba teacher niyo? Shoutout natin. Hello po! Shoutout po sa teacher kong magaling, maganda, at saka sexy, at saka laging naka-on cam. Napaka-blooming talaga. Ma'am Via, hi! Si Ma'am Bia nga pala. Same rin sa inyo, Miss Hosanna? Mm. Adviser namin siya. Hello po, Ma'am Via. Wow, cute naman. Actually, naging teacher namin siya sa E-Tech. Sobrang ano siya, ang ganda nga niya 'no, napakaganda niya. Anyway, ayan. So, ang Phone Act 2, level up ng Phone Act 1. Kaya lagot talaga if hindi ka nakapasa ng Phone Act 1, hindi mo maiintindihan ang Phone Act 2. So, Host Riel, pakibasa naman ang ating kodigo. Well, fundamentals of accounting too. This course is like parang review lang ng concepts of how accounting is designed to help management and yun nga makes its most important financial decisions. But then it's also not the same kasi nga as Mr. Marzo has said earlier, it's a level up ng ating funakwan kasi yun nga, imbes na simple computations lang, ay mas lumevel up pa talaga at humirap ang mga cash flows, dumami ang pera, dumami ang space na kailangan sa columns. Tama ba? Tama yan, tama yan. From 2 nagiging 10 columns minsan. I also have experienced that and hectic. Pero yon, natapos na tayo sa ating electives and I want to know kasi hindi ayun nga, alam naman natin na parang sa business, gano'n sa accounting and BAC. Pero meron pa tayong ibang parang kapag kinuha mo 'to and yun nga, nag-college ka, ano yung mga career path na puwede mong puntahan dahil ika'y nag-study ng BAC? Of course, first and foremost, entrepreneur.
Mhm. Yun yung unang naiisip ko sa BAC. Mm. They will be entrepreneurs. But there's also other career paths. Meron tayong advertising professionals, marketing or sales representative, accountants, restaurateurs, manager, Hmm, financial advisors, and economists. So, ang ayan, mas galing marami naman. pa pala. Oh, ang dami pala. Akala ko I businesswomen think lang. like among sa mga sinabi mo, Miss Harriet, is marami pang iba. Pero I want to ask Miss Susana and Mr. Marzo, like alin sa mga nabanggit or like out sa nabanggit namin, like labas dyan, ano yung like parang career path niya, yun, pipiliin nyo sa future nyo? Actually, ako ang gusto ko sana for college is VS Accountancy. Yun yung Hmm. kukunin ko. I see. Ikaw, Mr. Marzo. Yes, same din kami ni Miss Hosanna, BS in Accountancy. Mhm. Buti. Since same kayo, ayan, tatanungin naman. Sorry. Ayan, since same kayo, ano yung drive? Like, Mm-mm. bakit nyo napili yung accountancy? Ako nga, 'di ba, kakasabi ko lang kanina, like may business na din kami, mas makakatulong na din sa akin. Pero mas mas naging mabuti ako sa pagso-solve ng accounting. Mas naging magaling, gano'n. Kasi magaling talaga yung teacher namin. So, mas okay yung accountancy para sa akin kaysa sa ibang course kasi mas maiisihan na lang ako pagdating ng college. Mhm. Mm-mm. That's one thing to din 'no, to remember like if you're familiar with it, then get through with it kasi mas madali nga naman. Lalo na sa'yo, sa case mo, Mr. Marzo, may business na kayo and feel ko need na need din yung sa accountancy and yeah, sorry na nakalimutan ko. Na may business nga pala kayo, oo. Ikaw naman yung Susana. Ako naman, pinili ko ang accountancy kasi ito palang una na tinuro na sa'min. Ito yung 1 degree with 360 degrees possibility. Meaning that hindi ka lang limited sa accounting, puwede ka mag-internal auditing, financial analysis, gano'n, forensic accounting. Madami kang mga places na mapupuntahan. Puwede kang mag-work sa government, puwede kang mag-work sa mga private corporations or sa mga accounting firms, gano'n. Isa na 'yun sa mga reasons ba't ko pinili yung accountancy. And Mhm. honestly, na-interest din naman ako sa buong process, so bonus na lang 'yun. Mm. Wow, what a passionate woman, 'di ba, Host Riel? Mhm. So nice. Kasi nga, minsan kasi, actually, me also, like, I am not sure of what to take, like, after college, like a job career, gano'n. Pero, because kagaya ng sinabi ni Miss, Hosanna, dun sa kukunin natin na job ay like I mean, nasa job, like kung saan tayo mag-e-enroll, minsan yung that specific kind of course, marami siyang puwedeng puntahan na job in the future. And that is also a thing to consider para sa mga grade 12 na grade 11 na nakikinig sa atin ngayon. Na Mm. consider what you want in college and then consider niyo na nun after niyo ang daming consider. After niyo mapili yung, course na gusto niyo, dapat niyo ring piliin yung akmang course or strand sa grade 12 sa atin para naman go na go kayo sa inyong course na e-enrollin, 'di ba? At saka, ako kasi feel ko, sobrang nakakatulong talaga yung podcast natin kasi tayo dati hindi tayo maka-decide. Akala Mhm. natin ano siya, normal lang na parang, Hmm. ano ba difference nila, gano'n yun pala yung Yeah. electives. Kasi Miss Harriet 'di ba, dati parang wala tayong kilala sa aufis no'n, like mga Yeah. senior high. Isa na rin ako sa mga gano'n, kaya wala akong mapagtanungan tapos minsan tinatamad akong mag-search. Kaya through this parang mas approachable and much more entertaining yung ating information na binibigay at yun nga, give information para sa mga incoming grade 12 na gusto talaga na pumunta sa AUFIS, right? Alam mo ba kung ano pa ang naggi-give ng information, Host Riel? Ano? Ang ating mga research.
'Di ba? Tama. Oo. So, we're going to talk about that rin. We just want to clear up kasi since meron rin tayong electives per strand na iba-iba rin yung tinatakal, meron rin Mhm. tayong research per strand. And meron ding capstone, ganun. But I'm really curious about the research dito sa BAC kasi syempre medyo different rin from our strand, 'di ba? From Mhm. HSC rin, from GAC rin. So, I just wanna ask, anong ginagawa niyo sa research? I actually don't know. I have no clue. So, yung research namin, syempre about business din. Aalamin mo kung ano yung mga kaparehas ng research namin. Yung research namin, yung kung effective ba yung food delivery sa mga senior high school students ng AUF. So, Oh. ayun, about business talaga, kung makakatulong ba sa kanila yun. Add din sa sinabi ni James, so ayun nga, more on business kasi nasanay tayo sa mga research na experimental gano'n. Pero sa BAC strand, ang ginagawa namin is more on survey talaga sa mga preferences of senior high school students, gano'n. Mga consumer buying behavior, more on business talaga siya. So, parang napa-practice rin sila 'no, para sa future nila. Kung kunwari Mm. meron silang business gano'n ta's kukunin nila yung ano, feedback ng consumers, Mm. at parang napa-practice na sila, 'di ba? They're learning how to survey and analyze data mga Mm. sa demographic natin ngayon. That's why their research is really nice Oo nga. na akmang-akma talaga sa mga career path na Parang kukunin mas nila. na-e-enhance pa yung ano nila 'no, yung skill nila in marketing, skill nila in, decision making para sa Mm. masa, gano'n. So cool. Very commendable on that. Mm. Pero yun, let's move on dito sa ating parang medyo game part. Kasi I think Miss Harriet, sa 4 episode series natin na 'to, yung pinakagusto kong part each episode is that maglalaro tayo sa myth and misconception part ng ating BAC track. So, ang lalaroin po natin for today's episode is 2 truth and 1 lie. Pero, we will mix it up. Gagawin natin siyang 2 lies and a truth. So, yon each player, our guest, isa sila, meron silang 3 questions or like statements. Tapos, they will say kung ano dun yung truth. Tama. Nakakabigla, iba-iba Hindi, yung mga well tone said, in Host each Riel. episode. Well said. Ang ano, masasabi ko lang dito, excited ako kasi meron rin tayong ano, mga stereotypes mamaya na sasabihin, mga Mm. misconceptions, gano'n. So, mag-start na tayo. Kasi ano, feel ko mas malilinawan yung mga listeners natin here. Mm. Ayan. So, for our first guest, pipiliin ko inimin nila. Okay, Miss Susana. Ayan. Miss Susana, these are your 3 statements. Please say kung alin yung truth. Number 1. Okay, game. This strand is designed para sa mga expert dapat sa math. Number 2. This strand is all about math and computing. Number 3. This strand is not only focused on accounting. So, alin sa tatlo? Okay. So, yung first statement na this strand is designed para sa mga expert dapat sa math. That is false kasi yun yung una nating naisip natatakot tayo kasi accountancy. Hala, puros math ba yun? Ganon. Pero hindi naman. Basic math lang talaga ang kailangan mo. Basta marunong ka mag-add, divide, subtract, and then the basic procedures. Makaka-go through ka naman sa course na to. Para naman sa second statement na this strand is all about math and computing, hindi din totoo yon kasi more on analyzation talaga siya. Sabihin na natin na oo, marunong ka mag-compute. Pero kailangan mo din i-analyze yung mga tanong kasi tama naman yung pagka-compute mo pero nasa maling account title. Ang ending nun is mali yung sagot mo. So, kailangan mo din matuto mag-analyze and i-sharpen yung reading comprehension mo.
Next is this trend is not only focused on accounting. That is true kasi hindi lang naman para sa accountancy students 'to. Puwede din 'to sa mga students na gusto mag-entrep or mag-management, gano'n. So, ayun. Ang husay naman pala. Siya mismo nag-explain ng statements, 'no? Ang galing. So, actually gusto ko i-ano rin, parang reiterate yung sinabi niya na yung dun sa math and computing, yun din inisip ko kasi dati na, ay, mahirap yung parang balancing sheet, ganun, ganun, ganun. Hindi ko yun alam eh. Para puro math, ganun. Pero yun pala, accounting and business, again, ang daming concept niyan, 'di ba, host real? So many Mm. concepts. So, tama nga si Miss Hosanna dito. The truth here is BAC Strand does not only focus on accounting. Mhm. It also focuses on other concepts like business, management, all that. Like what we said kanina, yung mga career opportunities nila. Ang galing pala. Kaya pala And siya, ano, honor student. Miss Harriet, like aside from what you said about business, ganun, and management programs, it doesn't only focus on accounting because it is also BAC is also a STEM strand. So aside from getting all that juices from like business applications, ganon, and accounting stuff, there's also chemistry, ganon, physics, math, Oo. the like. That's why kahit na you're undecided and you went through with BAC, I think kung hindi pa rin talaga yung path mo, you can change since BAC is also a STEM strand. Tama. STEM nga pala tayong lahat. Mm. Ayan. So, host Riel, i-facilitate mo naman yung sa second guest natin, si Boss Marzo. Mr. Marzo, Ah, kikilitiin ko yung puwet mo dyan. Huwag sige. kang kabahan, okay? Kami lang to. Sige. For our second guest, Mr. Mazo, ikaw naman ang aking tatanungin. Meron akong three statements dito and you will say kung ano ang truth and ano ang lie. Okay, without further ado, first, this strand is easier than all other strand. Second, this strand is only for the rich and business owners. And third, this strand seeks to mold industry leaders and professionals. Mr. Marzo, obvious naman. Obvious Ah, naman. so, obvious nga, this strand is easier than all other subjects. Mali po yon. Kasi po, para-parehas lang po yan. Depende lang po sa estudyante. Mahirap siya actually, kaso kakayanin mo naman. Pero hindi siya easier than other strands. Yung isa naman, this strand is for rich people and business owners only. Hindi rin yon, mali din yon. You can start by zero naman after you graduate college or after this semester. And yung truth, this strand seeks to mold industry leaders and professionals. Yeah. I think, yes. Di ba? No Ano? choice ka naman. False na yung dalawa. So, truth yung isa. Ano ba yan? Ang ganda ng logic. Feel ko talaga tamang-tama siya sa BAC course. Di Oo ba? nga. Ay, okay. So, to, reiterate again, host Riel, akala ko rin kasi dati na BAC, ay, puro lang yan, business people, 'di ba? Mm-hmm. Pero yun pala, anyone can start a business. And also, it's not just about business owners. There's also economists, accountants, financial advisors, and more yung mga sinabi namin kanina. So, mahusay rin pala si Mr. Marzo, kahit kabadong-kabado siya. Hingal na siya. Tsaka gusto ko lang i-mention yung like the false, which is the strand is only for the rich people and business owners. Kasi isang stereotype din yun, di ba?
Miss Harriet. Kasi Mm. ano nila, porket BAC, lahat na ng estudyante dun is parang, yun nga, mayaman, yung gano'n, mga business owners. Kaya they took up BAC para ma-help sila sa business nila, gano'n. Pero hindi rin. Yung iba rin kasi, yun nga, they went through with the BAC kasi, yun nga, they want to start a business and that is very commendable na they're really Mm. brave and trying to do their own business. Pagdating naman sa stereotype na yun, Host Riel, yung puro mayaman, feel ko Mhm. naman, siguro meron mayayaman. Hindi na maiiwasan yun, right? Yeah. May percentage talaga na meron ng business agad, ganun. Pero meron din namang on the other side of that coin, yung hindi masyadong fortunate pagdating sa pera, ganun. Mhm. So, yun lang. Gusto rin namin i-debunk yun kasi yun ba lagi ko naririnig eh. Ay, BAC mayaman yan. 'Di ba? 'Di ba, guests? Did you ever parang naranasan nyo ba to? Siguro narinig ko na yung BAC students, 'di ba pera-pera lang 'yan, gano'n. Hindi Oo. naman sa gano'n. Hindi naman gano'n 'yun. Yung mga iba aspiring naman. Oo, 'no? Aspiring So, parang naging it's not just about money-driven goals, passion-driven goals rin siya. So, bago kayo kumatak-katak dyan and manghusga ng mga BAC students, ayan, kinlear up na namin na hindi lahat mayaman, hindi mo kailangan maging mayaman para mag-BAC, hindi mo rin kailangan mag-math, and that also leads us to actually a question from our listener, 'di ba? Wow, nagtumatanggap pala tayo ng ng Meron, meron. questions. So, ang tanong niya here is, if yung strand ba na 'to may math subject and mahirap ba? If so, what kind of math are we talking about? So, ayan, nasagot na kanina yan. Kahit alam mo lang ang addition, subtraction, division, multiplication, good to go ka na. Although, Mhm. yes? Although meron kaming nung first sem, basic calculus. Merong calculus pero hindi siya sa punak na ibang subject siya. I think lahat naman ng strands merong gano'n. I'm not sure, correct me na lang po if wrong. And then meron din kaming general chemistry and general physics. Yun. Ayun, sakto. Yun din yung sasabihin ko. As mentioned by Host Riel kanina, STEM-based rin kasi ang BAC. Actually, lahat. STEM-based lahat ng strand sa AUFIS. So, yes, merong math subjects. But, everyone is going through it. So, kaya yan. Fighting. You can do this. Yes naman, Miss Harriet. Ang dami mong dinadalek. You didn't even gave me the time to ask them questions. Pero yon, it's my time to shine. Go. Meron kasi akong gustong question. Like, di ko ata siya natanong nung GAC, pero this time, sige, I'll ask them this. Kasi, iba-iba nga naman to, like, different cases, each strand. So, Mr. Marzo and Mrs. Hannah, like, I just want to ask, how heavy naman yung workload nyo? I think it really depends sa teacher mo. Pero personally, sa experience ko this school year, every after ng lesson or topic, nagbibigay ng 1 or 2 worksheet activities. More on authentic assessment yung ginagawa. Like, magsusulat ka sa 2-column journal mo or yellow pad, then picture, scan, then send sa teacher. Nagbibigay naman ng sufficient time to answer the journal entries, kaya I can say na di naman ganun ka-overwhelming yung workload basta may time management ka. Mm-hmm. Speaking of time management, ikaw ba, Mr. Marzo, like, do you manage naman? Kinakaya naman, yun nga, sabi nga ni host, more on authentic assessment. Tapos, rine-ready mo lang yung ballpen mo kasi mauubos talaga yan ng tinta. At saka, yung calculator mo, dapat i-ready mo din kasi umaabot talaga yan ng 6 digits at saka 7 digits. Laki. Napakalaki, oo. Pero yun, meron kasi tayong question from a listener. Sabi niya, how is the course load for BAC students? And all I can say from what Miss Hoss said is that you just need to have your
own little time management Mm. skill para makaget through ka. And not only para sa mga BAC dyan, for every other strand, you of course need the skill to manage your time. Pero yon, meron din ako isa pang tanong dito, which is, paano naman yung ano, like sa mga projects nyo ganun, okay ba naman? Like, paano kayo nagko-contribute pag, kunwari, group projects, ganun? Okay naman ba pag group projects sa inyo? Kung tungkol sa accountancy yung group project, wala kaming group project, more on individual kasi. Kasi more on sariling understanding mo lang, ganun. Pero kasi sa ibang subjects, parehas lang din naman ng ibang strand. Yeah, tama, tama. So, speaking sa ano like tag dito, we're going to only talk about the electives naman dito sa question na to. And that is, ano yung pinaka-fun na activity nyo na ginagawa sa electives nyo? I think for me, yung most exciting activity is yung journal entries na debit and credit. And yung topic naming last midterms na statement of cash flows, yun yung exciting na activity in my own preference. Oo, How about you, napaka-fun Miss talaga. Marzo? So, yung accountancy kasi, mas exciting siya kapag nababalance mo na yung mga ginagawa mo. And sabi din ng teacher namin, naging exciting siya kasi accountancy is like learning a new language. So, mas interesting talaga. Well, all I got from sa mga sinabi nyo is, I guess, fun din sa BAC, no, Miss Harriet? Yeah. Tama naman kasi kung ako siguro sa BAC din, and yun, sabi ni Mr. Marzo, if I got like yung correct na like computation, yung final na computation, tapos nagtanong ako sa ibang sa ibang klase ko, sabihin ko, ano yung nakuha mo? Tapos nakuha ko yung nakuha nila. Hala, feel ko that would be a blissful experience. Pero yun nga, we talked about a lot of your experience here, Mr. Marzo and Miss Susana. All I want to actually, ito yung pinaka parang ultimate na question para sa inyo is that, how would you encourage an undecided grade 11 student to choose BAC? For me, kasi nung grade 11 pa ako, undecided talaga ako kung IEA or BAC. Pero suggestion ko lang, okay na din na mag-BAC ka kasi nga, sabi nga kanina, versatile din naman yung strand sa AUF. So sa BAC, meron kaming subject na physics, chemistry, maths, PHONAC. Pero at least prepared ka pagdating ng college. Mas prepared ka kung magdadalawang isip ka pa ba kung kukuha ka ng engineering or accountancy. So okay na din na kunin mo yung BAC kasi meron ka ng background about fundamentals of accounting. Ang galing. And hindi lang naman accounting yung sa BAC, meron din namang management. And pagkakaalam ko sa AUF, meron ding 3-year course sa AUF like management and entrepreneurship, marketing, ganyan, hospitality. And sinabi din kanina ni host na yung accounting is 1 degree with 360 degrees possibilities. So, mas easy yung career path mo. I like that, ha? Oo 360 degrees of possibilities. Miss Hosanna, ikaw naman, like, how would you encourage a grade 11, coming grade 12 student to choose your BAC strand? To add sa sinabi ni James, yung totoo nga naman na yung mga tracks natin dito sa AUF is very versatile siya kasi meron kaming science and math subjects. If you are undecided, I can suggest or I can give you the advice na mag-BAC ka na kasi it can really provide you with the foundation you need for college if magbe-business course. So, hindi naman sa bias ako, pero nag-e-enjoy naman din kami dito kahit papano. So, if you are undecided, you should really think carefully if ano yung gusto mo. But, I can say naman na nagbibigay lang ng advantage pag yung pinili mong track is naka-align sa course na gusto mo sa college. Depende din yan sa'yo kung paano ka magsisipag and paano ka magka-catch up kung iba yung napili mo. I agree. I totally agree rin.
So, host Riel, ang dami nating pinag-usapan, no? Mm. Medyo inspiring rin kasi in-imagine ko sarili ko as a grade 11 student. Tapos pinapakinggan ko sila. Na-entice ako, be. Mm-mm. Parang, And I can say na really, for those grade 11 listeners out there, na I think this would be good if you listen thoroughly talaga sa mga answers in a sense. It will help you in deciding which of the 4 strands that AUFIS offers will be your true calling. Will be your true path. Pero yun, sige mo naman tayo matapos. I just want to ask sa ating guest kung, kasi nga, di ba, baka may mga grade 11 nga na nakikinig sa atin, ano yung mga tips and tricks niya gusto nyong ipasa sa inyong mga successors ng BAC? Ang tip or advice ko lang sa mga incoming BAC students is I can say that you should invest in a good calculator. Ang calculator yung magiging best friend mo talaga sa Strand na to. Umaabot ng 9 or 10 digits mga sinasolve nyo paminsan, pero don't worry, basic math lang naman. Also, patience is important. May mga times na hindi mo mababalance yung journal entries mo, pero don't give up kagad. Look back ka lang sa mga ginawa mo and analyze saan ka nagkamali or saan ka nagkulang. Make sure to double check na lang. Also, be keen din sa mga details and reading comprehension is important since more on analyzation talaga yung funa. To add naman dun sa sinabi ni may tip din ako para sa kanila. Di ba nga more on analyzation din? Huwag kayong matakot na mag-ask ng questions kapag hindi nyo nagigets yung lesson. Huwag mong itago na di mo gets yung lesson. Pwede ka naman mag-ask sa mga classmates mo or sa teacher mo para i-help ka. Lalo na ngayon, mas magaling yung teacher namin. So, magigets mo talaga pag nag-ask ka ng question. Ayun, to add din kay James, yung mga faculty members is magagaling talaga sila sa business and accountancy strand. And then, huwag ka din mahihiya magtanong. Pwede naman magpa-request ng accommodation. May mga academic coaching. So, if hindi mo gets, huwag kang mahiya magtanong. Ganun. Mm. ang sabi ko nga Well, the past episodes, diba? Learning is a process. So, if may hindi ka alam, don't be afraid to reach out. I guess, with that much information, sana nakapag-decide yung mga grade 11. Hindi pa, no? May Nakikinig sa atin following ngayon. episodes pa tayo, host Ay, Riel. actually, yes. Ay, sorry. Pero by this, yung mga feeling uncertain about pushing through with the BAC, sana with this, they thought it through and said to themselves na, okay, BAC talaga yung path ko. Mm-mm. Pero with that, I guess, gusto kong malaman ang ating mga takeaway sa episode na to. So, take away, ready mo talaga yung sarili mo about understanding and analyzation. At saka, hindi puro math formulas ang gagawin mo. I hope may natutunan kayo sa mga pinagsasabi namin ni James na makapili ng strand nyo kasi yan talaga yung sa mga ibang students nahirapan sila. So, I hope kahit pa paano naka-help kami. And then, shoutout nga pala sa mga kaklase ko sa St. Faber. Hello, pati sa maganda at mabait kong advisor, Ma'am Bia. Hello po. Ang cute naman nun. Pero syempre, hindi kami papahuli. As your host, meron din kaming takeaway. And I guess my takeaway is for all that are undecided na papasok ng grade 12 sa ating AUFIS. If others decide that we should do this or that, at some point, there will be something that will take root inside us and will not stop us from listening. That's why always remember, do not let anyone dictate what you want to do in life. Be the pioneer. Be your own pioneer. Lala, ako wala eh. Ano lang eh, simple lang eh. Follow your dreams and passion. Diba? Ayan. So, those are our takeaways. Patapos na ang episode.
Siyempre, don't forget na meron pa po kaming 2 episodes left for this series. So yun, thank you for listening to today's episode. If you'd want to know more about our guests, you can reach them on their socials. Where can we find you, Miss Susana? Hello, cloud chasing. De joke lang. You can follow nyo ako sa Instagram at HasanaDZN. Yun lang. Thank you. How about you, Mr. Marzo? Hello, yung Instagram ko, _James Marzo. Siyempre, Yeah. hindi pa police si Miss Ariel. Ako naman. You can follow me on Instagram at Lex Harriet. I post a mini-series there about my life and my YouTube channel if you wanna watch some vlogs there. How about you, Riel? Siyempre ako naman sa Instagram at papariel_21 and of course sa YouTube ko, Riel Ocampo. Hit subscribe, like, and share my videos! Ay, ayan. And of course, don't forget to follow us on our Spotify and YouTube. Click nyo na rin ang notification bell to be updated with our new episodes. And if you have any questions, stories, o kaya naman fan reactions, tandaan nyo, mag-hashtag gabay kayo para sa amin! Sa stories nyo, kaya naman sa Twitter. And of course, email us at highcastexclusive@gmail.com. Uulitin ko, kung may say ka naman sa topic namin, let us know using the hashtag. Hashtag gabay, tulad ng sinabi ni host Riel kanina. Gabay na gabay. Ulit-ulit to for this Oo 4 nga. episodes. Hindi tayo magsasama. See you next episode. That's it. Stay tuned, guys. This is Highcast, where you hear beyond stories. Yeah! Bye-bye. Thank you. Thank you.